Hello mga ka-arte problems! Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano kumuha ng SEAMANSBOOK online appointment. Heya mga ka-arte problems! Bago ang lahat, please like and subscribe to my channel and click the bell icon to get new video updates. Step 1, pumunta lang sa website na SID.SRB.marina.gov.ph and click the start button. Step 2 is all about terms and condition and i-click nyo lang yung I agree button. Kung gusto nyo pang basahin, bago i-click, that's very best. Step 3, option number 1 is where you want to apply o anong branch, site, satellite office ng mga marina nyo gusto. Central office, POEA. Tapos, number 2 yung date. At number 3 yung time of appointment. And then, click next and dun yung makikita yung application details. Step 4, dun yung makikita yung option number 1, new, number 2, document type, and number 3, overseas. Tapos, i-click nyo lang yung next button para sa info. Step 5, yun, ilalagay nyo lang yung mga personal information at huwag nyo kalimutan lagyan ng mga label yung mga naka-red asterisk kasi mandatory yun. And kapag natapos nyo na yun, kailangan nyo lang i-click for the scan documents button. Paalala lang po, yung mga documents natin, kailangan po naka-scan siya. Kung wala naman kayong scanner sa bahay, may mga apps sa cellphone, sa Android or iOS na kailangan i-download nyo para ma-scan nyo yung mga documents nyo. Sa step 6, i-click nyo lang yung add document, tapos i-upload nyo lang yung clear scan copy ng first page ng valid SIRB nyo. Tapos click nyo lang yung next button para sa review. Ayan, konti na lang. Matatapos na rin tayo sa online application. Step 7 na tayo. Pero bago nyo i-click yung submit button, dapat siguraduhin nyo na lahat ng mga nilagay nyo doon ay correct. Re-review nyo naman yun. Step 8, doon may makaka-receive kayo ng email galing sa SID, SRB, MDS. Tapos, i-click nyo lang yung confirm your appointment. Step 9 and the final step, doon makaka-receive kayo ng final message na may kasamang PDF file. Printable to, so kailangan nyo i-print to at dalhin sa processing site or yung sinapili nyong satellite office sa scheduled appointment nyo, saka time, saka wag nyong kalimutan yung valid na SIRB nyo, saka processing fee na 600 pesos. Thank you for watching mga ka-arte problems at kasiman. I hope this video helps you a lot. And don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button for new updates and kaartihan. Thank you for watching!